everyone! Welcome back again to our channel. At today's video po, gagawa po ako ng ensaladang labanos, radish. At ito na nga po, umpisahan ko muna ang paggagawa ng ensalada. Ito po ay yung nakat ko na radish, labanos. So, unang po natin gagawin ay nalagyan po natin siya ng 1 tablespoon of salt. Tapos, lalamasin po natin siya. Ano lang po ito, guys. Ito ay tiyak na magugustuhan nyo at gabiyahin nyo rin kasi sa ating mga pinoy. Mahilig tayo sa mga fresh. Kailangan po pag-slice nyo po ng labanos ay maninipis lang para pag nilamas inano natin sa asin ay mabilis kakatas yung ano niya. Ayan. Kakatasin natin para matanggal yung pait. Namasin natin siya sa salt. So, ayan guys. Kailangan po pigang-piga siya. Tanggalin natin yung katas. Tapos ilalagay natin sa isang bowl. Para tayo naglalaba. So, ayan guys, ito na po yung radish na pinigyan natin sa asin. At ito ang ating mga kakailanganin. Ayan nga po, isang radish, 1 medium of onions, 1 medium of tomato, pepper, 1 tablespoon of sugar, and then the vinegar. Pwede rin po kayong gumamit ng apple cider vinegar. At pwede rin niyo po siyang gamitan ng what do you call that? Dilis. Pero wala po kaming dilis. So yun guys, i-mix lang po natin to. Ito po yung radish. Then ilagay na po natin ang tomato. And then the onions. Vinegar, apple cider vinegar, half cup. Then the 1 tablespoon of sugar. And then the black pepper. So, yun guys, i-mix lang po natin siya. Ito lang po kasimple ang paggagawa ng ensaladang labanos. Pwede rin po itong pang dessert, pang ulam. Tayo kasi mga Pinoy na mahilig sa mga fresh. Buti na lang may radish dito at ako'y nakagawa. So, ayan. Titikman natin guys kung okay na yung okay na ang timpla ng ating ensalada.
So, ngayon titikman natin guys yung lasa. Ayan na. Medyo matabang po siya. Optional naman po kung gusto nyo lagyan pa ulit ng salt. Kasi kanina, nilagay ko sa 1 salt sa medyo matabang ng konti. Kasi sa inyo po kung gusto nyo pa dagdagan ng salt. Sa akin kasi matabang, kaya dinagdagan ko. Ulit natin. Ayan, tama na po yung timpla niya. Asim at medyo matamis, masarap. So, ayan guys, ito. Ito na po ang ating ensaladang labanos. Mabilis lang po itong gawin guys, kaya kung kayo po ay may mga time, gawin nyo na po ito pang ating dessert. After natin kumain, pwede natin kainin to or isama sa ating ulam. So, ayun guys, yun lang po ang mai-share ko sa inyo today's. At hope you like my video. At kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and share na rin po. And paki-click na rin po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pa pong videos. So, thank you so much guys for watching. And God bless everyone.